na tayo dito sa may San Fernando Cathedral. And we're going to our next destination. To Santo Tomas Apostol Parish Church. In Santo Tomas, Magkano ito? Pampanga. 15. Isay ka? Isigang gabi. So, meron pong parking fee guys. So, 15 pesos. Sabi nga, doon akong pandesal kita mo sopas. Wala mo mas pagpulsado pagka mapakakumunta ko. Huwag ka rin ko iba. Fernandino ka. Ang ganda po ng signage. Pagkaraan ng 400 metro, kumaliwa sa S. Lazatin. Pagkatapos kumaliwa sa Malapit Icon lang po itong SM San Fernando downtown guys, sa may San Fernando Cathedral. Ito yung Casa Nicolasa? Oh. kumaliwa sa S. Lazatin. So, dito lang pala yung Casa Nicolasa, guys. Ano? Isa sa mga haunted house sa Pampanga. Hindi siya Kumaliwa sa Icon Suite. Doon pala siya. Oh, ito pa. Ayun pala. Pagkaraan ng 400 metro, Ikot lang tayo. kumanan sa General Matuwang Quezon Ballet. Avenue. So, umikot tayo guys. Yan, mga lumang bahay. Dito. Kumanan sa General Quezon Avenue. General Quezon Avenue. Uy, ano to? First concrete Pagkaraan ng pavement. 700 metro, sa rotonda lumabas sa unang exit sa 2 MacArthur Highway. Oh. Kala ko sa nanay ko na. Pala. 91.9? Dito pala yung ano ng ano? 91.9. Campo Santo. Pagkaraan ng 500 metro, sa rotonda lumabas sa unang exit.
Malolos, Pampanga. Casket capital and home of world-class potteries. Time check, guys. 1:40 in the afternoon. Uy, wow. Uy, ang dami nagtitinda dito. Pagkaraan ng 500 metro, kumanan sa DP Canlas. Ayun yata eh. Layo pa natin. Okay natin. Hindi ba yan? May kuris kasi. Kumanan sa DP Canlas. Pagkaraan ng 2.4 kilometro, Ano? May guide yan. baliwa sa Pasini Beach. Pagkatapos kumanan sa Rizal. Init. Mga paso. Halos oo nga. Okay pa na siya. Kanin sa mami. Malolos Clark Railway, oh. Ito yung kadugtong. Yan guys, so ang dami pong nagtitinda ng mga paso. Ayan. Hindi. Santo Niño Chapa. Lumay. Magkano kaya mga paso? Mga paso. Ayun na, dami. Gaganda. Hindi po siya dito. Ito nga yung pottery capital of Pampanga. Kala ko. Ano? Pwede lang na pottery kasi ano ng mga baboy. Ano. San Vicente Bridge. So, welcome to Barangay San Vicente, guys. Home of quality casket. Casket ka ba? Oh? So, yun guys. Home of quality casket. Oh. Sumapa sa'yo?
tayo. Mas luma pa sir. Eh, mas luma ka yata? Bakit mo naman lubaya po mo? Santo Tomas. Uy, ito yung ano, I love Santo Tomas. Uy, sayang. Magpipicture sana tayo. Pagkaraan ng 500 metro. Kumaliwa. Pagkatapos kumanan sa Rizal. Dito rin tayo babalik. Dadaan pabalik. Hindi mo lang. Ayaw nga pala, mag-iiba pala tayo. Kumaliwa sa Pasinibin. Pagkatapos kumanan sa Rizal. Lapit na tayo. Pasinbil Street. Kumanan sa Rizal. Oh. This way to Santo Tomas National High School. Ito na yata. Pagkaraan ng 600 metro. Darating ka sa street, Thomas the Apostle Parish Church, at nasa kanan ng iyong patutunguhan. Kanan, kanan. Pagkaraan ng 500 metro. Darating ka sa street, Thomas the Apostle Parish Church, at nasa kanan ng iyong patutunguhan. Oh. Ito yata. Ay, ito. Uy! Ay, oo, ito nga. Ay, wow. Saan kaya pwede? Ay, ay. Doon sa kabila. Nakarating ka na, nasa kanan mo ang destinasyon. Lagot. So guys, welcome to Santo Tomas the Apostle Parish Church. The old church in Santo Tomas, Pampanga is the St. Thomas the Apostle Parish Church, founded in 1767, making it a significant heritage structure built by secular priests, not Augustinians, serving as a testament to indigenous clergy's role in Pampanga's church history. It features unique architecture, including a facade with distinctive openings, and its complex includes a bell tower positioned uniquely between the church and convento, with ports rebuilt after damage, preserving its colonial era feel. So guys, tara, tingnan po natin sa loob.
history guys nitong St. Thomas the Apostle Parish Church. So guys, di po tayo makapasok. Sarado yung church ngayon. Yan guys, sarado po siya. Hindi tayo makapasok sa loob. So, along the highway lang po siya guys. Kaya madali po siyang makita. So guys, hope you like this video. Thank you for watching.